Abangan sa Like Pinas! Bukod sa Baguio na tinaguri ang summer capital ng Pilipinas, may isa pang lugar dito sa Cordillera na nagiging weekend destination na rin, ang Benguet. Ang tawag nila rito, etag. Ang etag tulad ng kiniing, isang paraan ng pag-preserve ng karne. Bawat isa sa kanila, may kanya-kanyang toka sa pagluluto ng ihahandang baon para sa humigit kumulang 15,000 bilang ng mga student beneficiary mula sa iba't ibang paaralan sa Valenzuela. The Constitution, it just does not say that we have to offer education of whatever sort, however we teach it. It's very specific. It's quality education for all. And so that is the legacy which I would like to leave behind. There's nothing like Pinas. Bukod sa Baguio na tinaguri ang summer capital ng Pilipinas, may isa pang lugar dito sa Cordillera na nagiging weekend destination na rin, ang Benguet. Hindi kumpleto ang Cordillera experience mo kung hindi matitikman ang matatamis at mapupulang strawberry. At kung gusto mong ma-experience na ikaw mismo ang pipitas ng kakainin mong strawberries, maaari itong gawin dito mismo sa strawberry farm sa La Trinidad, Benguet, na 15 to 20 minutes lang from Baguio. Kasama ang iyong pamilya o mga kaibigan, maaari ka nang mamitas ng matatamis at sariwang strawberries sa halagang 200 pesos kada kilo. Dahil patok ang strawberry picking sa mga turista, ang mga strawberry farmers kumikita ng 3,000 hanggang 5,000 pesos kada linggo tuwing harvest season. Ginagamit namin kasi dito ay organic fertilizer. Kapag complete kasi mababa ang buhay. At dahil tinutulungan sila ng pamahalaan at ng Benguet State University, mas pinag-iigihan nila ang pagsasaka. Makulay at mayaman din ang sining ng Benguet. Patunay dito ang kanilang mga likhang sining na matatagpuan sa iba't ibang sulok ng Cordillera. At ang isa sa mga dinarayong pasyalan dito sa Benguet, ang Roofless Art Studio, na matatagpuan sa Pico, La Trinidad, Benguet. Pag-aari ito ng artist na si Jordan Mangosan. Ang kawalan ng bubong sa studio ni Jordan, hindi raw basta trip lang. Imbes kasi na karaniwang pintura ang gagamitin sa pagpipinta, ang ginagamit niya raw ang mismong sinag ng araw. Mahilig na akong mag-drawing ng kabataan ko. Ang nag-impluwensya sa akin na maging artist, siguro yung kapaligiran ng Cordillera, lalo na nung nag-join ako sa mga grupo ng Baguio Arts Guild, and then nag-apprentice ako kay Santiago Bose. Doon ko na natutunan yung solar drawing. Una munang nag-drawing si Jordan ng kanyang subject gamit ang lapis. Matapos ito, kinuha niya ang malaking magnifying glass at saka itinapat ito sa sikat ng araw. Hanggang sa masunog ng bahagya ang bahaging tinapatan ng magnifying glass. Iba't ibang laki ng magnifying glass ang ginagamit ni Jordan. Depende sa laki ng detalyeng kanyang ipinipinta. Ang solar painting ni Jordan, nabebenta niya sa halagang 20,000 hanggang 35,000 pesos depende sa laki. Mahalaga rin daw ang suporta ng gobyerno sa kanilang mga artist para mas makilala ang kanilang mga likha. Malaki rin yung tulong ng Department of Tourism dito sa La Trinidad. Sila yung nagsusupport for arts festival. Kung akala mo'y busog na ang iyong mata sa mga likhang sining dito sa Benguet, meron pa tayong isang dapat na pasyalan. Ito ang makukulay na bahay sa Stobosa. Ang Stobosa, nangangahulugang Stonehill Butiw-Tiw sa Jap.
Proyekto ng Department of Tourism ng Cordillera ang Hillside Homes Artwork Project na ito. If you look from afar, from a certain perspective, from a hill or something, you will notice that there are flower petals, ganyan. So it's also an artistic concept. Ang tagline ng La Trinidad is the Valley of Colors. So they took it from that to still maintain that notion that ito yung colorful. Mahigit sa 200 mga bahay ang pinintahan dito. Hango ang konsepto nito sa pamosong favelas ng Rio de Janeiro sa Brazil. Sa proyektong ito ng Department of Tourism, bukod sa mas napaganda ang itsura ng paligid, naka-a-attract din ito ng mga turista sa La Trinidad. Good news, Pinas! Ibinaba na ng DepEd ang idadamang estudyante or out-of-school youth na gustong lumahok sa Special Program for the Employment of Students o SPES from 18 to 15 years old. Ihanda lamang ang mga sumusunod: SPES application form, certified true copy ng birth certificate, at photocopy ng pinakabagong ITR ng inyong magulang o anumang patunay na inyong magulang ay exempted sa pagbabayad ng buwis, indigent o low income. Ipadala sa Office of the Youth Formation Division, 3rd floor, Mabini Building, DepEd Central Office, Meralco Avenue, Pasig City. Maaari ring i-email ang scanned copies sa blss.yfd@deped.gov.ph. PIA, Empowering Communities. Up next, sa Like Pinas. Ang tawag nila rito, etag. Ang etag tulad ng kiniing, isang paraan ng pag-preserve ng karne. Ang atag sa amin ay napaka-importante. Lalo na kapag may mga time na may mga bisita. So, kailangan gumawa ka ng itag for sa mga visitors. There is nothing like Pinas. Basta Davnor, the best! This is the performance branding of the well-known sport tourism capital of Mindanao. Food, tour, culture, and people. When you visit to a new place, these are just a few things that you put on your checklist. Luckily, dito sa Davao del Norte, lahat ng to, the best. There is nothing like Pinas. Ang mga preserved na pagkain tulad ng ham, talaga namang patok sa mga Pinoy. Pero ang mga pagkain ito na nagmula sa ibang bansa, alam nyo bang may sariling bersyon pala ang mga katutubo sa Cordillera? Ang tawag nila rito, etag. Ang etag tulad ng kiniing, isang paraan ng pag-preserve ng karne. Isa sa mga nagpapatuloy sa kultura ng paggawa ng etag, ang artist na si Jordan. Ang atag sa amin ay napaka-importante. Lalo na kapag may mga time na may mga bisita. So, kailangan gumawa ka ng itag for sa mga visitors. Para makagawa ng etag, kailangan munang hugasan at linisin ang karne. According to Jordan, the best meat for this is found within the pig's belly. Matapos hugasan, maaari nang simulan ang paglalagay ng asin. It's best when everything is covered with salt. Kung hindi siya na asinan ng maigi, yun ang hindi nagpapaganda sa preservation ng meat. So hindi siya magandang atag. After covering the meat with salt, it is now time to put them in an enclosed container. And for our demo, we are going to put them inside a jar just like the Cordillerans do. Pag nailagay na yung mga karne, nasinan na karne sa jar, takpan natin ng maigi para hindi siya dapuan ng langaw. Dahil yung langaw, siya yung nagbibigay ng maggots. So, kailangan siya hindi madapuan. Ang karne, hahayaang iiwan lang sa jar sa loob ng isang buong araw. Yung iba kasi ginagamit nila is yung stick. Pwede rin ng ganito para kapag ibilad mo, madaling ipasok ulit sa container pagdating ng hapon. Either rattan or plastic dahil yung kapag alambre, nagraras. So maganda yung itong rattan. After 24 hours, the meat is taken out from the jar. Dahil oras na para patuyuin ito.
Kapag walang araw, pwede uling ibalik sa lalagyanan ang karne. This procedure is repeated for 1 week. Ang atag maaaring tumagal hanggang 6 na buwan. Talaga namang parte na ng kultura ng Cordillera ang atag, lalo pat inihahain ito sa tuwing may mga ritual ang mga taga rito. At dahil mayaman sa iba't ibang kultura, iba-iba rin ang paraan ng paggawa ng atag sa bawat lugar. Ayon kay Jordan, mahalagang maipagpatuloy ang kulturang ito sa Cordillera. Kaya't mabuti nga raw at gumagawa ng paraan ang gobyerno para mapalawak pa ang kaalaman sa paggawa ng atag. Naging kabuhayan ng aming mga ibang katribo, nakatulong sa kabuhayan ng mga Igorots. Kahit sabihin mong na-commercialize yung atag, nakatulong naman. Before the era of gadgets, we have the colorful era of Filipino street games. Kaya sa ating listahan ngayong araw, halina't balikan natin ang mga larong Pinoy na talaga namang lahat tayo siguradong nag-enjoy. Pihadong walang hindi nakakaalam sa pamosong langit, lupa, impyerno. Impyerno. Langit, lupa, impyerno. Impyerno. Saksak, puso, tulo ang dugo. Patay, buhay. Umalis ka dyan sa pwesto mo. Kung saan ang mga taya ang siyang nasa ibaba at ang mga susubukan mong habulin, kinakailangang nasa mataas na lugar. Siguradong marami rin ang nasugatan, nagasgasan at sumubsob sa nakaka-challenge na luksong baka. Ang natayang manlalaro, siyang tutuwad at susubukang talunan sa likod ng kanyang mga kalaro. Pihadong marami rin ang nag-FO o friendship over noon kapag ang nilalaro patintero. May dalawang grupo sa larong ito. Ang isa siyang magsisilbing harang, habang ang kabilang grupo, siya namang kinakailangan malagpasan ang harang at ligtas na makabalik sa kanilang home base. My favorite among the rest, Piko. Ang mga manlalaro ay nakatayo sa dulo ng piko at bawat isa sa kanila ay may pamato. Habang humihirap ang kada antas, papalapit ng papalapit ang manlalaro sa kanyang layunin na magkaroon ng bahay na iguguhit sa lupa gamit ang bato o chalk. Siguradong may kalalagyan ang lata at tsinelas sa larong tumbang preso. Dito, magkakaroon ng bantay ang lata kung saan dapat itong patumbahin ng iba pang manlalaro gamit ang tsinelas. Basta larong Pinoy, talaga namang classic. Na-miss niyo ba ang inyong childhood? Don't worry dahil marami pa tayong alaalang babalikan sa ating susunod na listahan. Bawat isa sa kanila, may kanya-kanyang toka sa pagluluto ng ihahandang baon para sa humigit kumulang 15,000 bilang ng mga student beneficiary mula sa iba't ibang paaralan sa Valenzuela. The Constitution, it just does not say that we have to offer education of whatever sort, however we teach it. It's very specific. It's quality education for all. And so that is the legacy which I would like to leave behind. There is nothing like Pinas. Basta Davnor, the best! This is the performance branding of the well-known sport tourism capital of Mindanao. Food, tour, culture, and people. When you visit to a new place, these are just a few things that you put on your checklist. Luckily, dito sa Davao del Norte, lahat ng to, the best. There is nothing like Pinas. Good news, Pinas! Ang Employees Compensation Commission o ECC ay laging handang tumulong sa mga manggagawang na aksidente o nagkaroon ng karamdaman sanhi ng kanilang trabaho. I-report ang sakit o aksidente at mag-file ng Employees Compensation Claim sa GSIS o SSS sa loob ng 5 araw.
Kapag na-deny ng GSIS o SSS ang EC claim, umapila agad sa Employees Compensation Commission. Para sa karagdagang kaalaman, bisitahin ang website ng ECC sa www.ecc.gov.ph. PIA, Empowering Communities. Hindi pa man tuluyang pumutok ang araw, abala na ang mga tao sa kusinang ito. Bawat isa sa kanila, may kanya-kanyang toka sa pagluluto ng ihahandang baon para sa humigit kumulang 15,000 bilang ng mga student beneficiary mula sa iba't ibang paaralan sa Valenzuela. Pero hindi lang sila nagluluto ng basta-bastang pagkain para sa mag-aaral. Dito, mayroon silang menu schedule na aprobado ng mga nutritionist at dietitian. Ang sikreto raw ng tagumpay ng feeding program na ito, bukod sa suporta ng local government unit at ng Department of Education, ang dedikasyong ibinibigay ng humigit kumulang 800 volunteer worker. Actually, ang total ng volunteer namin is 800 kung sumahin. Pero everyday naman, iba-iba. Pero sweldo, kaya kahit honorarium, wala talaga. 4 components para maging successful ang feeding program doon sa city-wide or municipal-wide. Napakahalaga ng suporta, full support ng LGU. Kasi dito sa sistemang to, sila ang nagpo-provide ng fund, sila nagprovide ng facility. Pangalawa, bilang implementing partner, we try to see to it na ma-manage namin well yung operations from kitchen to the school operations, sa school feeding operations. Pangatlo, buhay ang feeding program because of the volunteers. Sila yung nagtatrabaho, sila yung nagpapack ng pagkain na may pagmamahal para lang mapapakain natin yung ating mga malnourished kids sa mga schools. And number 4, napakahalaga ng suporta ng DepEd officials. Ang isa nga sa 800 volunteer sa feeding program na ito, aminadong maging siya, may natutunang aral mula sa feeding program. Yung mga anak ko, hindi sila kumakain ng gulay. Ngayon, nung nakapag-volunteer po ako dito, sinasabi ko sa kanila, ganito pala yung carrots, ganito ang niya, nakukuha nyo, kalabasa, patatas, yung mga ingredients niya. Kung ano nakukuha nyo, kung ano yung nabibigay sa katawan nyo. Pagod, puyat at sakripisyo ng gobyerno at ng daan-daang volunteer worker, nagiging sulit sa bawat pagsubo at pagnguya ng mga estudyanteng nabubusog nila sa agahan at tanghalian. Dahil higit pa sa pagbibigay ng kabusugan, naniniwala silang ang katawang may tamang nutrisyon, ang susi sa mas magana at epektibong edukasyon. Ito po ay nagbibigay sa mga bata ng kaalaman. Kasi alam naman po natin na pag ito ay gutom, hindi po ito makakaisip o makakapag-isip ng maigi pag sila ay nasa classroom na. A woman of excellence, a description perfect for DepEd Secretary Leonor Magtolis Briones. As for whatever field she chooses to master, she surely gives her 100%. And for today's episode, grab your pen and paper as she lectures us about her secret to excellence. Before she became the tough lady of DepEd, Secretary Leonor Magtolis Briones was once recognized as a teacher who envisioned a bigger picture not only for her students but for the whole world. As an educator, I want to be described as a good lecturer because I have received so many awards for teaching. So a good educator primarily has to be a good teacher. Second, a good educator has to have an awareness not only about education or curricular matters, but also about what is going on in the country, in the region,
and the rest of the world. She is truly grateful for her parents' efforts in molding her to what she is, especially her father, whom has influenced her to value the educators with high regards. The biggest influence in my career, of course, are my parents, particularly my father. My mother and my father were both teachers. My father was my teacher until high school. My mother taught grade 2 until the time that she retired. So it's all about basic education. And each time my father gives a lecture, whether it is in general science, which he taught, and in Filipino, I knew that much of the lessons were directed at me. But among all that her parents taught her, there was one that had a great impact to what she has become, ang pagkukusang gawa. And that lesson has stuck with me all my life. I don't need to be told what to do. If something has to be done, something has to be corrected, I don't need orders at all. You take the initiative. No one tells you what to do. Aside from this trait, she also wants to hand this generation the importance of striving for excellence. These days, the ambition of many young people is to become rich as quickly as possible. We were brought up never to be interested in personal wealth. The driving force in my life has always been excellence. Excellence in whatever we do. Banking on this belief, Secretary Briones aims for a better quality of education in her term. As long as she is still in the office, she is determined to serve just like how a teacher serves and guides her students. The main legacy that I want to leave behind is exactly what the Constitution says. In our system, we go by what the Constitution says. The Constitution talks about quality education. It just does not say that we have to offer education of whatever sort, of whatever kind, however we teach it. It's very specific. It's quality education for all. And so that is the legacy which I would like to leave behind. Basta Davnor, the best! This is the performance branding of the well-known sport tourism capital of Mindanao. Food, tour, culture, and people. When you visit to a new place, these are just a few things that you put on your checklist. Luckily, dito sa Davao del Norte, lahat ng to, the best.